Saga kaya. Buti pa si Richard, voice command.
Kuya Mel! Ayan dyan. Alvin! Mac, kayo na. Ay, shuttle daw. Malakas na pag kumain. Game ball. lang guys. 35 lang po. 35 lang ha. 35 guys. Oh! Oo nga, ito naman. Wala ko magpigil sa sila. Doc Pao! Nangyari sa'yo?
Sige, try natin si Sid. Let's go. Alam mo ba, doon Motor. sa ng oil, meron na kami ano ngayon. Ay, pasok ko. Sa marathon, sa mga bata na pagod. Let's go! Let's go, Dan. Tama. Kaya nga pati yung ano, pati yung sermon ko, pinapag-prepare ko. Grabe, ah. Chill lang, ah. Four ka daw.